magkakain po tayo ng isang simpleng ulam pero masarap. Ito po ay ang pinangat na dalagang bukid, pinangat sa santol. So, ito na po ang ating mga gagamitin at umpisahan na natin magluto. Hugasan po muna natin, tatanggalan ng mga hasang ating isda. Ito po ay dalagang bukid, virgin pa po ito. Tanggalan po muna natin ng hasang at hugasan. Babalatan na po natin ng santol para gawing pang-asin. Sasaksakin lang po natin, sasaksakin. Yung katas niya maasin. Lagay po natin dito. Uli. Sayin po ng kutsilyo. Lalagay na po natin ang ating isda. Virgin na isda. Dalagang bukid.
para medyo less yung langsa. Lalagyan na natin ng veggie. Susundan ng asin. Papalabasin po natin na medyo mataas yung alat. At lalagyan natin ng konting sugar. At atin siyang tatakpan. So, atin na po siyang titingnan kung luto na. Tanggalin na natin ang takip. So, ayun, nakita nyo? Musok-usok. Yan. So, medyo malapit na siya sa katotohanan. Luto na po. Konting minuto na lang. So, ayun mga kalantuwag, naluto na po natin ang ating pinangat na dalagang bukid sa santol. So, ayun. Ito po ang ating ulam for today. So, mga kalantuwag, nakaluto na lang tayo ng isang menu for today. Ang pinangat na ito ay pinangat na dalagang bukid sa santol. So, ayun. Kung nagustuhan niyo po ang aking video for today, huwag po kalimutang mag-subscribe, like, comment, at paki-share na rin po. At paki-pindot po ng pulang buton para muli po tayo magkikita sa next video na aking i-upload. Maraming salamat mga kalantuwag. Magandang